Hey guys, it's me Bella and we're back again for another video. And today, I'll discuss to you how is it being a DI or Dance Icon member ng aming school. So sa pagkakaalam nyo guys, member ako ng Dance Icon, which is yung dance group namin sa school, which is AMA Cavite. And then, last week, may nasuggest sa akin kasi nga, last week, di ba, Holy Week, so busy ako simbahan, kaya di ako nakapag-upload. So before that, may nagsuggest sa akin kung pwede ko daw i-feature sa mga videos ko yung experience namin sa Asian Hip Hop Philippines last November 2018. So sabi ko sa kanya, wala naman kung gaanong na-document o araw na yun kasi syempre busy rin sa pag-prepare, pag-practice, tsaka pagpapahinga para meron kaming energy pag time namin mag-perform. So sabi ko sa kanya, what if video na lang about sa experience ko sa pagiging DI member. So, makakatulong tong video nyo to kung sino mang nakapag-enroll sa AMA Cavite at gusto sumali ng Dance Icon family, makakatulong sa iyo to para malaman mo kung ano at kung ano pa yung malaman mo sa sarili mo at yung may experience mo kasama kami. Siyempre, bago mag-upisa ang ating vlog, nagustuhan ko na mabigay ng shoutout. So for today's shoutout, shoutout kay Emerson Esqueta, Angel Bird Diaz at sa lahat ng Dance Icon members. So umpisan ko yung pagkasabi ng mga na-experience ko sa pagiging DI members. Dun tayo sa first day ng audition. So MWF yung schedule ko. So Wednesday nun, after class, dumiretso na agad ako sa 5th floor kasi dun yung room ko sa mag-audition. So, naalala ko noon, kasama ko sa labas ng room sila Bessin, si Zaira Valle, and yung tatlong visuals namin. So, sa mga K-pop lovers dyan, na gusto sa mga K-pop groups, mga visuals doon, diba? So, yung tatlong visuals namin is si Kashmir, si Kuya Kim Daniel, at si Lawrence. So, syempre, di ko pa sila kilala noon, kaya pinawayaan ko lang sila at mas inintindi yung piece ko. So, nung time ko na, kasi ako yung pinakahuling nag-audition nun, so kinakabahan na ako kasi lahat ng pressure na sa akin nun. And then, nung pagpasok ko sa room, very overwhelming or yun naman yun, yung hindi ka ganun may stress sa loob kasi napakagaan ng mood sa loob ng classroom kasi andun si Ate Aaliyah, si Ate Alyona, si Ate Kasing, si Kuya Asher, tapos si Kuya Clark Justine. So, di ko na malaman ko sino pa yung mga nasa loob. Pero alam ko may mga seniors doon ng DI. So, shoutout po sa inyo lahat. So, after 3 days, kasi Sabado yung stage 3 audition, nakita ko agad sa group page ng Dance Icon yung pangalan ko, sa tuwang-tuwa ko. And then, kinakabahan din ako at the same time kasi syempre sama-sama na kaming lahat nun. And then, yun. Fortunately guys, nakuha kaming lahat, 30 or 29 members or 30 members kaming lahat na nakuha sa DI. So, insert picture here. Yan kaming lahat ng auditions. So, hanapin na lang ako dyan. So, kung gusto niyo palang kapanood yung audition piece namin ng stage 3, kindly click the link below. So, offer namin maging official member ng DI. Syempre, sabakagat kami sa mga trainings, practices, kasi ang upcoming event or susunod na event na aming school is social night. So, kailangan naming may perform kami doon. And then, ayun, hindi man pagkakaparehas yung schedule namin kasi may mga MWF, may mga TTHF. So, kailangan namin mag-adjust ng very, very light. Pero, dahil sa pagpupursige ng aming president, which is si Ate Aaliyah, at ang Vice President na si Ate Jayala Ofilan, ay nagawa namin ng maayos, syempre sa tulong na rin ng buong DI. So, the social night has come. At syempre, kinakabahan kami, todo prepare na kami nun kasi yun yung first performance namin as a member of DI. So, ayun, di naman alam kung magiging maayos yung performance namin. Pero, fortunately, dahil sa pagkakaisa na lahat, ang performance ng maayos yun. At kung gusto niyo palang panood yung video namin, kindly click the link below. So, marami pa kami naging performance after nun. May mga nangyari pang special odds kasi kailangan na mag-recruit ng marami para mas maging masaya yung family. And then, kahit na may mga events kami pinaghahandaan, syempre kailangan din ihanda yung sarili mo. So, hindi lang basta trainings yung ginagawa namin. May mga culminating din kaming ginagawa. Dati kasi hindi ako ganun ka-technical sa tunog na music. So, nung natututunan ko dahil sa mga talks, sa mga inspirational messages ng mga coaches, sa mga magtuturo sa amin, is na motivate ako, na-inspire ako na mas galingan pa sa pagkikinig ng mga music. At marami din kami circumstances and mga problems na kinaharap kasama ang DI. Andiyan yung mga may mga hindi pinapayagan sa practice, mahirap pagsabayin yung ACADS, lalo na MWF lang yung pasok namin, tsaka may LMS pa kami, diba? Pero syempre, with the help of God at yung mga members ng DI, na nagpasa namin ng maayos yon at naging mas tatag pa yung family namin. Syempre, may mga bondings din kami nagagawa sa DI. Andyan yung mga pupunta kami sa lumihan nila Kuya Kim Daniel ng biglaan, manggugulo sa ibang bahay, ganun. Kasi, di ba, hindi naman basta dapat sayo lang kayo. Kailangan meron din kayong bonding para mas maging matatag yung samahan nyo. And then, dumating yung pinaka malaking opportunity siguro para sa akin bilang isang dancer is yung binigyan kami ng chance na mag-qualify or makasali sa Asian Hip Hop Philippines noong November 2018. So, ginanap siya sa Pasig. And then, yung mananalo dun, guys, is mag-qualify sa Hong Kong pa i-representa yung Philippines. So, ayun, nung mga palapit yung day ng qualifying round ng Asian Hip Hop. So, grabe yung training namin. Yung, alam niyo yung, shoutout nga pala kay Kuya Carl, na grabe talaga magpa-training sa amin. Pero alam niyo yung worth it, masaya mo talagang worth it yung pag-training sa'yo, paghihirap mo kasi. So, out of 25, guys, top 10 kami. So, sabi ni Kuya Carl, noon, kung makawasa lang kami sa top 10, napakalaki achievement na nun, guys. Sobrang worth it nung paghihirap nyo. So, yun, top 10 kami sa out of 25 na naglaban-laban. And then, natutunan ko ni Kuya Carl nung nag-qualify kami, sabi niya, hindi yan sa, ano eh, sa pagiging panalo or pagiging talo. Kasi, sabi niya, noon sa amin na, hindi importante na nanalo ka or natalo ka. Importante yung may natutunan ka. Kasi nga, 'di ba, alam natin na kung hindi tayo naging successful sa isang bagay, matututo tayo para asusunod na galingan pa natin, mas pagpupursigihin pa natin para mas makamit natin yung tagumpay na inaasam-asam natin. So yun, guys, para sa mga gustong maging DI member, importante, guys, na ihanda nyo yung sarili nyo, ihanda nyo yung mind nyo, yung katawan nyo, at yung puso nyo. Kasi ang pagsayaw ay hindi lang basta-basta sayaw lang. It's an art. Kasi dun mo mailalabas yung emosyon mo, yung totoong ikaw sa pagsayaw. And then, ayan din, guys, na never give up. And no to handle not just your time but your yourself. Kasi sa amin, hindi lang dapat hinahandle yung oras eh. Hindi lang hinahandle yung mga bagay. Kailangan i-manage mo rin yung sarili mo. Kasi kung alam mong i-manage yung sarili mo, mas alam niyo yun, mas magiging focus ka sa ginagawa mo, and then hindi ka madidistract sa kung anong mga distraction sa paligid mo. Since before this video ends, I want to give a shoutout sa lahat na naging parte ng DI journey ko. Sige, isa-isahin ko sa pagkakatanda ko. Una-una kay Ate Aaliyah, ng President ng DI, kay Ate Jayala, Vice President, Ate Thank You, kay Ate Alyona, kay Ate Kasing, kay Kuya Bangchan, or kay Kuya Clark, kay Kuya Asher, na most memorable ko yung nag-prank sila na grabe talagang iyak ko nun. Alam niyo na yun, guys. At sa visual, si Kuya Kimda, kay Kashmir, kay Lawrence, kay Ate Melin, kay May, kay Paula, kay Alex, kay Kuya Ara, kay Kuya Jorwell, sa mga batch ko dyan, sila Jonel, sila Mark, sila Lowell, sila Kenneth, sila Consy, sila Jeremy, Saira, Josh, tsaka Pitcho Cobatternut, KJL, at sa buong DI. Kung hindi dahil sa inyo, hindi hindi ko ma-feel na meron akong pangalawang, or this pangalawa, meron pa akong ibang family bukod sa families ko, sa mga old friends ko, old groups ko. Ayun, na-feel niya sa akin na andyan kayo lagi para supportahan ang isa't isa, supportahan ako. At syempre kay Kuya Carl na andyan para bigyan kami ng mga inspirational messages at hindi kami sukuan, na palaging ipaintindi sa amin na ang pagsasayaw ay hindi lang basta-basta. Kailangan alam mo, sarili mo na gusto mo talaga, gustong-gusto mo talaga. Kasi kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So kung gusto niyo palang panood yung performance namin ng Asian Hip Hop Philippines noong November 2018, kindly click the link below. So I hope guys na nagustuhan yung video na to at naging inspirasyon to sa inyo para mas gumaling pa sa pagiging dancer, at sana nagustuhan niyo yung video na to. At kung nagustuhan nyo, syempre, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para mas marami pang inspirational videos at mga kakwelahan natin ang ma-upload ko next days. And don't forget to follow me on my social media accounts. So thank you guys for watching. Ciao! Kill this love for it kills you. Kill this love.